Maganda nga ba gawing side lane ang mga mage? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-usapan natin kung ano yung mga advantage at disadvantage kapag naglalagay tayo ng side lane mage. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay? Let's go! You have slain an enemy! You have slain an enemy! Shut down! Need backup. Here we go! Holy moly. Yeah, boy. Shut down! Double kill! Come here, boy! Triple kill! Sa laro na to, ito yung emblem at item build na gagawin ko. Mage emblem na may movement speed, magic pen at mystery shop. Pagdating naman sa item build, maganda yung cooldown reduction boots para mas mabilis mo magamit yung second skill. At ang 2 main items ni Chang'e ay glowing wand at ice queen wand. Yung tatlong huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Pagdating naman sa laro na to, isa sa mga advantage kaya maganda ang side lane mage. Pwede tayo magkaroon ng aggressive na mid lane. Dahil nagpick ng Selena yung mid lane namin, ibig sabihin pwede ako mag side lane mage. Maganda to para kapag nag late game, meron kaming pang de-defense sa mga tower. Ang goal natin sa early game, magpa level 4 muna, tapos tulungan yung mga kakampi natin sa objective. At dahil nga mage tayo at long range, pwede natin subukan harasin yung mga katapat natin. Kapag gumagamit kayo ng Chang'e, wag niyong tipirin yung basic attack niya lalo na kung meron kayong second skill. Yung simpleng basic attack ni Chang'e, malakas na pangharas yun lalo na kung melee yung kalaban. Hindi magiging maganda yung simula ng laro na to, pero expected na natin yun kasi pang late game yung heroes natin. Meron tayong jungler na Claude na kailangan muna magkaroon ng item bago sumabak sa mga teamfight. Kasi nag-rotate ng kalaban. Sunod na advantage ni Chang'e kapag nag-level 4, pwede nyo gamitin yung ultimate niya para kumuha ng objective ng kalaban. Wag na wag yung titibirin yung ultimate niya kasi mabilis lang naman yung cooldown nun. Open na yung turtle sa sitwasyon na to, pero hindi natin kailangan bumakap agad doon kasi hindi naman planong kunin ng kakampi natin. Pagdating natin ng level 4, dapat subukan na natin kunin yung buff niya. Hindi importante kung blue buff or red buff, basta makuha natin yung buff niya, malaking advantage na agad sa atin yon. At kapag wala yung mga buff ng kalaban, ang sunod na pwede nyong kunin is yung crab. At dahil sinusubukan kunin ng kalaban yung turtle, kaya pwede tayong bumakap para hindi nila basta-basta makuha yon. Okay. Balik agad tayo sa baba. Sunod na kailangan itandaan kapag gumagamit ng side lane mage, hanggat maaari dapat nasa teamfight pa rin tayo. Once na mag level 4 tayo, pwede na tayong sumama agad sa teamfight. Kailangan lang natin i-clear agad yung lane bago tayo umalis. Hindi ko na sila tinulungan sa turtle kasi possible na makuha ng 1-1 yung farm sa bottom lane. Maliban doon dahil nga napatay na namin yung Eve, kaya mas malaki yung chance na hindi na yun maagaw ng kalaban. At dahil nakita ko sa mid lane na meron ng blue buff yung YSS, kaya ginamit ko na lang yung ultimate para kunin yung crab. Isa pa rin sa mga objective yung pagkuha ng crab. At para alam natin kung kailan lalabas yung sunod na buff ng kalaban, dapat puntahan natin yon para mawala yung pink dot sa minimap. Makikita nyo mamaya kung gaano kalaki yung advantage kapag nakukuha nyo yung buff ng kalaban. May tinamaan siya ng pana. Tinamaan niya. Yun lang, nakapag-ulti. Sayang.
Wala akong mana eh. Skills and cooldown. Wala akong skills and cooldown. 2 seconds pa nung ano niya. Pinamaan niya ng pana, sayang. Kaka-blue siya. Kaka-blue siya guys. Kailangan natin kunin yan. Sayang yan. Kapag kumukuha tayo ng blue buff ng kalaban, kung tingin nyo, kaya nyo pa rin kunin yon kapag nag-respawn na, kailangan ubusin nyo lahat ng jungle creep. Maganda yon para alam natin yung timer or sakto yung timer sa rotation natin. Kung sakali namang malaki yung lamang ng kalaban at hindi nyo sigurado na maaagaw nyo yung next buff, pwede nyong i-delay na lang yung jungle buff nila. Pagdating naman sa sitwasyon na to, malapit na mag-open yung turtle, pero hindi maganda yung magiging desisyon ko dito. Sayang na tinuto ko sa ano. Sunog. Sunog ako. Sunog ako. Sabi ko na ako yung nasunog. May ulti pala yun. Kasi walang kasama. Ayun lang, may flicker. Bak, masusunog ako. May ulti kaya YSS. Kaka-ulti lang, di ba? Pero lalakad ko na lang to. Hindi ko napansin na low HP pala yung YSS habang kinukuha niya yung turtle. Maliban doon, dahil may retribution yung kalaban, kaya hindi ko dapat tinutok sa turtle yung ultimate ko. Mas maganda kung tinutok ko muna sa hero. Sunod na advantage kapag nilagay natin si Chang'e sa side lane. Kapag mabilis natin na-clear yung minions, mas madali tayong makabasag. Dahil nga meron tayong second skill na nagpapalaki ng damage ng basic attack, kaya mas madali nating mababasag or makukuha yung mga objective. Buhay. Doon ako nalungkot. Bottom lane, careful. Well played. Nag-asim sila. Nice one. Uy, wala ka retry. Kala ko makukuha pa eh. Yun lang, doon ako nalungkot. Namin napatay yung ano. Sa sitwasyon na to, nakuha nga namin yung turtle pero namatay pa rin yung core namin. Maliban doon, lamang pa rin yung kalaban. Kaya hindi pa rin magiging madali para sa amin yung laro na to. Patay ako. Pag-ulti siya. Patay ako guys. Nalapitan na ako. Kaya hindi ko nakuha. Patay na siya yan. Nice one. Yan na yung kill. Ay! Malas ko naman sa akin tumayo yung ano. Akin. Nice one. Eklod. Push first. Push first. Sa sitwasyon na to, open na yung Lord. Para mas madali nating makuha yung Lord, dapat naka-pressure yung opposite side na lane. At pagtapos natin i-pressure yung lane, dapat sumama agad tayo para hindi nila makuha or mas madali nating makuha yung Lord. Kailangan ko mag-transcend. Ayoko mag-face check.
Dapat sa mid na lang pala ako nag-defend. Lang nakapag-ulti. Ayos pa, nakalayo kami. Sana ulti yan. Well played. Well played. Well played. Push natin konti yung top guys. Push natin konti. Para sumabay siya sa Lord. Pag ganun, Dodi. Makakulit ka sa akin ha. Patay ka tuloy. Makakulit ka, bulabol ka sa akin ha. Ang ginakatok. Huwag mo ko damay, well played. Ewan ko pa makatak ako. Ang lang. Ah, hinabot ako. Ah, di kaya na lifesteal. Nag-ulti flood. Ayun lang. Ano siya? Wait, nag-dash in. Tayo na yan, nag-dash in. Ayun, di tumama. Aray, masakit. Masakit talaga yung Eve. We're ahead in turrets, pero basag yung ano natin. Basag yung mid natin. Papalitan nating item. Attack the Lord! Quick! Run! Roger's coming! Request backup! Please. Attack the Lord! Request backup! Lord, resurrection, initiate retreat! Buhay! Patalon pa. Sayang. Hindi ko kasi nakita eh. Attack the Lord! Ah, attack the Lord. Attack the Lord! Request backup! Attack the Lord! It looks like we may be lost. Tayo na natin yung akay. Ah, di na naman namatay. 600 pa. Sige, tatapusin ng ano yan. Tatapusin ng Cho yung laban pagka nag-defend sila.
Well played. Pag nahuli mo isa, patay pa natin yan. Nice one. Yun lang. Bawal ka dito. Bawal ka dito. Nasa ano ka? Nice one. Yung Eve. Akin na lang, Lodi. Yun lang, hindi na binigay. Ubusan ako ng mana. Yung Eve na lang problema natin. Tinamaan. Well played. Well played. Basag to, basag. Oh, naatak ako. Oh, natrudyan ako. Nag-grow ako as a player. Patay ka na, Lodi. Alapos na to. End. Okay, panalo na kami. Well played. Success! Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto may pagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Nanalo pa nga. 3+9. Sarap. Swerte. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.